Ito na, bubuksan ko na. Munti ka na, yan na. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, magluluto tayo ng spaghetti with Mike TV. Hello guys. TV. My TV on Kath Marie. Taray! Ano lang, sumaglit lang sa tindahan. Kaya pa kaya? Medyo. Ano yan? Ito po yung mga binibenta nilang motor. Ito na po yung bahay nila Maggie. Naalala niyo ba? Nung naglipat kami. Lagi Maggie. Maganda na. Kain na kayo? Oo. O, kinain na namin yung ano mo, yung Pringles ba yun? Alright, so guys, unahin natin ang noodles. Noodles. Ito guys, ito pakulo tayo ng water, lagyan natin ng oil, konting oil. Ayan. Para di magdikit-dikit yung mga pasta. Yan. Professional cooking. Professional cooking. Mike TV. Curry. Ayan, tatad na konting asin para kapag doon ng lasa yung noodles. Yan. 2 pinches Perfect. lang. 2 pinches. Mainit na, pwede natin lagyan yung noodles. Mainit na ba? Pwede na, no? Pwede na rin. Let's check kung mainit na. Hindi pa. Di ba? Taray. Ganun pala yun. Kailangan water. Water. Tapos, para ma-test kung mainit na. So, tumunog na. Pwede na. Onion first para hindi masunog kagad yung garlic. Okay? Luna ko muna yung onion para medyo may water. Okay. So, dito kayo guys, maamoy nyo yung onion ang bango. Tapos, hindi natin siya maging translucent yung color niya. Yes, translucent! Ito na yung garlic natin. Since Wednesday pa to. Yan. 1 week garlic. So, habang niluto natin ito, pinapakula natin yung noodles para save time na rin. Ito na yung ground pork. Ayan. So guys, ikaw Kat, anong gusto mo sa mga sahog ng spaghetti? Gusto ko sausage. Sausage, syempre. Ano, beef or chicken or corned beef? Corned beef. Sarap din, di ba? Ano? Corned beef. Masarap ng corned beef. Pero ngayon ito, pork to. Pork kami ngayon. Kasi safe na ngayon ang pork sa Vietnam. Oo nga, huwag kayo maniwala sa news. So guys, sa mga ingredients, kailangan din natin ng pepper at salt. So guys, habang kailangan natin yung ground pork, kailangan natin ng pepper para mawala yung lansa. Okay, so, Pepper. ako marami akong maglagay ng pepper kaya sensya na guys medyo yung lalakasan mo from medium heat to high heat. Yan, so sit lang natin to for 2 minutes, then add na natin yung tomato sauce. So guys, nuluto na natin noodles, so stir nyo lang siya para di mag-dikit. Kailangan al dente, di ba? Oh, al dente. Yes. Dente lang natin yan. Siguro mga 4 minutes pa to. Sige. Okay, so okay na to guys, yung pork natin. So, ilagay tayo ng generous slices of sausages. Generous slices. Masarap kasi guys, maraming hotdog yun, di ba Kat? Oo naman. Tsaka
masarap ang sausage dito sa Vietnam. Kahit wala ng meatballs. Yan. So mga 80% lang nito. Ilalagay natin para sa ating spaghetti sauce. Guys, yung spaghetti sauce nila dito, tomato sauce, masarap. Matamis na. Panlasang Pinoy. Panlasang Pinoy na. Kaya parang Filipino style ano siya, ketchup. Saka yung kulay niya. Red na red. Then, tomato paste. Guys, kaya natin ng water, same level din ng can. Mineral to, kaya huwag kayo matakot. Safe na safe tayo dito. Dito galing faucet. So sa Singapore, naiinom nila yung tubig nila sa faucet eh. Oo nga. Diba? Dito kayo guys, maamoy nyo. Ang bango-bango na. Nakakagutom na. Check. Check natin kung al dente na. Wala ng one strand. Yes, one strand. Parang buhok lang. Tignan natin yung al dente na. Paano mo nalaman kung al dente na? Pero daw yun, parang madaling siya i-bite. Okay ba? Okay na. Okay guys, so for sugar, 2 teaspoons of sugar para medyo matamis na sweet. Kasi tayo mga Pilipino, pwede kayo sa sweet style spaghetti tayo. Ayan. Siguraduhin sugar ang inilagay. Kasi minsan nalalagyan natin asin. So yan guys, so simmer lang to for 3 to 5 minutes then okay na siya, pwede lang siya itapon. Ready na siya. Alright? Already. Okay. Ayan, spaghetti noodles. Overcook yan ha? Al dente yan. Laman-laman ba? So guys, itong spaghetti dito sa Vietnam mga around 120,000 dong may spaghetti ka na. So sa Pinas, 20,000. mga Magkano yun? 250. 250 ganyan nakadami. Kalahating kilo na ng spaghetti. Wow. Kapag pakain ka na ng mga 10 tao. Guys, halu-haluin lang natin. Later, lalagyan natin ng yung sponsor natin, ang Eden Cheese. So ready na to guys. 1 minute, let's eat. TV! Kaya nag-take over na po si Chef Erwin. Alam mo na tayo ha? More halo sa spaghetti. Halo lang siya. Let's na. Galing ko no? Galing ko magluto no? Sagad! Lahat na natin pizza natin. Wala pang 5 minutes, pakita niyo yung pizza doon! Sige. Pizza party! Pizza party! Homemade pizza na ginawa namin. From Boomtown All Stars. Ito po ang ating pizza ala Boomtown All Stars. Uy, namatay yung Wow! Wow. Homemade pizza from Boomtown All Stars. Ito po yung ginawa namin. Ito recipe namin. Kakaibigan. So ayan po. Ano flavor ba Wow! to? Ang sarap-sarap! Meaty Supreme. Ito po, Meaty Supreme. Meaty Supreme with a little bit of corn bits. Ito po ang isang flavor po ginawa namin. Sana magustuhan nyo guys. Kung gusto nyo umorder, Pareho lang. pareho lang pala. Yeah, tawag kayo kay Kim for more orders. Wow! At syempre, pakita natin ang cake natin. Ay, oo, Nag-bake din may kami cake ng cake guys. Straight from the fridge. So guys, Ayan. so, try na po namin open. Kakabing lang po namin ito kanilang 4 p.m. So, sana naging okay siya. Ika na, din tayo. Yan. Yan. So, Anong flavor yun? Ay, parang... 2 flavor cake po siya. Move siya Yeah, blueberry cheesecake at chocolate mousse cheesecake. Yan. Sarap! Kain tayo. Hi guys, come on.
yung aso namin, pink? Di ba yung aso namin? Thumbnail lang. Kita mo yung food? Kaya. Tama na. Pauwi na kami. Thank you for watching. I hope you enjoyed. And please don't forget to subscribe. Mike TV. Don't forget. And I hope to see you in the next one. Bye! No, no,